Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kitang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nagbalil nga idi laeng kalman. Pamagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tupulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Pagkasalitaan ni Carol nga napakuluan, padasan ta mamet manong, nana, padasan ta mamet manong, alagat ta, padasan ta, ano na itong istorya. So, dahil nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni Carol, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi takasla na sulek dagiti dua bukel ti batak iti tumaliyawak. Adamay sa gwapo nga lalaki manong nemi nga mangkit-kita kanya. Tinalyaw ko, imisem akmet. Ala, kinidayan nak. Ala, kinidayan nak. Ngayon to ta, ada nilakay ko iti abay ko manong. Madama ti pila, talapang kami nakidaya manong nemi. Ada ti asawak nga ni Peter, iti sangwanak, adak iti likodan na. Ngayon to ta damat ti sikigan, ti lalaki ang mangkit-kita kaniya, o sambat na makadlaw nilakay ko kuna. Tinalyaw ko manen. Umis-isa. Kinidayan nak manen. Mal-al nagsakit kid-kiday na ito. Nakunak tinakam ko. Ini tinalyaw nak ti asawak manong nemi. Abay, ibagbagan. Awan. Asidagtan. Punuam to pinggan mo Tayo susuon. No anong makangko akit so. Basta. Tanong sa mo maibos. Ituloy ko nga kanin. Naglaing ka kami na mangan. Sadot kami. Ano ko lang? Awan? Naglaing ka kami nga mangan. Sadot kami. Kunak taray talagpay sumano. No nasarakan na. Di kita barkada na nga pada na nga mamartek. Dito yung asawak man. Ijayan. Nga kakaasin to ni kati kakadwa na nga mangitur-tudur kayo kuha na. Tas anang mayawit ti bagina kapag ti bartek niya. Susuro. Mamuna tayo, ore ka digdigos na. Agad arak lahat, lengat na. Sakit. Sumango, masang-awan na, agad sikari. Bila maas asawa. Kung kunak tinahakam ko na daduma. Nangro na iti dayta agundaway, ta makakit-kita at ti gwapo, nga lalaki amang kid-kiday kanya. Napintasak man. Atot mangibaga. Hanggang ka nagbagay, kini Peter nga asawa. Dati asawak manong abusta pugot, rusang repetirupa na. Nudad duma, maripatan ng tagpukis. Nudad duma, di na pa yamot barbasan, di pa agahi. No agabay kami, handa pa yun ng isot asawa. Nakasaysayang kano't pintas ko. Takas kini Pedro, manong nemi tira asawa. Kaya makadanon kami manunay ti ayan ti paglabayan, pinggan, kutsara, kalalisto ti asawak nga, panayunan ng pay, alaman pa sir, alaman pa, nayunan. Susunan sir, kaya nga, adupay ti tao, ala na, nayunan muna, ala na, kaputi sambat nga kuti, manong, ninayunan ta, di ka lang mabain, oo, apay mabain ako mangibaga, nayunan na. Hindi talyawak manong nemi ti gwapo nga lalaki, aw mateng. Napananangatan. Diyak matan makikita ti asawak manong nemi nasarakan nagayam di kita giinom. Inala ng ti pinggan na nagpasuol manong nemi nasitgan na di kita dan samot siguro amamuna. Uno ore awan amamuna kat makiam mo.
Kasta ka, na makakit arak na ita. Pero gayam na amin orisan na nga gayam. Kumpadre na amin orisan na kumpadre. Kumpadre, kuna nagat orihan daman tagamam mo. Yawatan dan tumuten di baso, tumaog tumuten man. Gabot awanin ti asawak tanapanin ti anda kita giinom nga mangmangan manunemi sinapol ko ti lalaki. No, mate. Gabot adda bakante ang tugaw iti may sa kalabisaan sa jay ko. Na anak ko na. Pagamuhan manunemi ti makderen ti kaabay ko babae. Naging kang adda nadlaw ko nagtugaw. Iti talyawot. Iso. Ay. Mangan ka lang. Ay. Apay nga. Imapay kanyak. Kaya ako maglabay mo. Amo mo no, sana ka mangan. Basta kitkitain ka. Mapsuk ako. Limot, sir. June tinakan ko. June dahilig pag-aragan? Han. Just call me June. Sino dito kasang-kasang humitay? Tesar-sar nun, nagpila. Isut asawa. Ana? Kasi dito klas asawa? Ala? Hindi ito eh. Ang gagapot, agwapo ka. Ang kinagbagay. Kasi sana ka mamati gusto asawa. Sa din mo, itan tiyan na. Nadadyahin, nakasapol ti arak. Tapi mamartek, permi. Hindi na pwede masangsangon ti rabi. Sayang ka nga, ano basta? Ano naga mo? Carol? Mabaling maala di number mo? Cellphone number? Ala, ang mga anataranta ma. Mati ka di? Sayang ka. Alaman, manong yun eh ha. Di number mo. Sige. 0949 inpunbok na mismo mano. Sana indayal. Nagring cellphone ko. Dadaman tinamper ko. Ipunbok mo. June ko na. Mandamdaman ton. Lips ko pa timangan. Awagan ka dumandamdaman. Ay. ang mga no niya. Basta wagan ka tumandam-dama, Carol. Manong Nemi, numunan ta idin na tirupa na itirupak. Nagbangnot sang awan na manong, kinagbanglo isuna. Sus, dati nga ti klase na ti mga rakop, maong tagi ko kanya. Oo na nga tatragsak ko na yan. Po. Padasan taman manong, ngunak ko ma. Manong Nemi di malpasa kon iti kita ti ayan ti asawak ni talagang nagtugawad sa dyan umiinom dan. Panawak man langit. Puno nagpakadamat lang. Peter, ay, pare, ada mga okay nga terapin na sa babae. Ay, asawak, pare. Asawa? Nagswerte ka ba din? Nag-asawat kas king kwa na. Apay, sweetheart. Umuna ako. Sige. Nagawid ka na. Pagkikita mo tumasin na kita tarakan. Agawid ka numatin na. Dadyak mo nakakasing mag-ukur na kita tarakan ng kalding. Basta gawid at tulatan. Ha? Sige na karoten. Hindi makatayo ako manong Nemi nag-ring ti cellphone ko. Ba't ka nakapunpok? Muna isulay ito iti. Hello? Hello? Ni Jun na ito eh. Makikita ka. Dito amiyanan. Itikot sa nga puraw. Ha? May? Itunod ka. Nakakutsa yan. Puraw nga kutsa? Uwan. Sumalat puraw nga kutsa na ito ikat. Umaslik ka dito eh. Urayan ka. Nailukat tiri daw di makasidekak manong Nemi chinirip ko. Ni Jun nagpeso. Sige, lukan kan.
Pangipanam kanya, di tulot ka. Nagluganak manong. Yung sakbay nagluganak, ti malyawak no, makakityakan niya nga mamuk, makamamukan niya nga mawan. Idi marikap kon manong nemi tiri daw, inawid nak meten manong nemi ni Sir Jun, ti abagak, inawid nak, sana inamalan di kitilips ko. Hala. Da kay Mimas. Agad igado. Una ta, adot insindak nga igado. Yung na kay Mimas. Sika, anong sindam? Sidaing ka ita. Ha? Pinagandar ng tikot sa manong nemi, sana pinataray. Ala, ha nga amyanan di ayami. Dito nga rin. Ang paabagatan ka. Tapalag tamyanan. Ha? Ito si Sentro. Ano itong parata sa diya eh? Di mo kaya napadasin ta? Ala, ang asawa ko. Duwapit anak mi. Imbatik lang di kiti ubing. Iti ayan dananang. Katuganga. Kan may sa awan ti manghiwayway kada kiti tarakin mi nga kalding. Di itawag mo kininanang mo. Ni katugangam. Tapati isunak ita. Pati di kiti kalding nga. Kitaywanan na. Kung June, ano, diyan lang yung balay, ti papananta. Kita ito, baka kita kanata. Da, napinasalugan sa jay. Basta, inapala kitang bitig anak ko. Pamarag ka. Huway-huway di kiti kalding ko. Tinong palnak manong name. Dito lang mulatan ni parking tilugan mo. Awan mga nanuntoy. Kalpasan na. Iuray na. Sige. Kasi nakabayak mo. Nabitak lang. Inakbal sa tagtutbras agad igado at tingiwat ko. Kaya di ko sakbiit. Sige. Urahin ka. Manong naming magagagaran tiriknak. Agragragutok ti pusok mano. Kinapudno na. Ito lang agbabasa. Ti baba. Ito nga rik na kaya. Saan ko matamarik na ti kastoy. No ti asawak. Ti manggargari kanya. Gapo nga talaga nga nabanglo. Sana kasi ti asawak. Agat arak. Agat sigarilyo. Bago kinita na kita anak ko manong naimi may tayayam da. Nang, nakan. Nilakay mo. Nabati. Ginom naman rin. Isus po. Kinapay, hindi mo pinagawin tapno. Ang mga may babat tinuman. Pagkikita kayo tayo pala di kudbing ha. Tanaka iway-iway basta di kita kalding. Malawan. O pagdanangam ka nakwata, tarasing pendaman. Basta gayam dalaki din. Pag iway-iway manong naimi, nagtitalong ang kalding. May sa aturo, ken agina. Diyan at asin agad na panak. Adumat makanda. Saksi merek manong namin dito balay, ken napanak nagdigos. Nagsabunak nga husto, binugwak nga husto manong. Tabangan numangan to ni June. Kalpasan na manong namin. Sinuktak ti arwate. Nangalak ti pagpunas. Siguro adong punas ito. Kalpasan na manong namin nagsubliak iti kotse. Iri may lokat kon diri daw ti kotse ket may rekap kon inawid nak manen sana inamalam manen di Philips ko. Okay. Halaga nagtutpras ka na. Haan agad igado. Kay may mas tagi ti Philips mo. Papadantang ron din. Inutot ko ng manapintas. Pamihanan mo. At nakalapaw sa jay. Apa yan mo? Pasaray, mapanak doon ka. Awang ka doon? Awan. Ijati papapanamidi. Ang kapay kasawa kinilakay ko. Kadagpay sumanong nemi nalagdapay lang ti kalapaw. When?
iti asideg kaya narukbus nga algargubo. Iti sumrek kami manong nami kasla kang kanayon nga damangos usar. Wen, tanadalos ka na ornos medlat. Iti rekap kun tiri daw sa akin balunet manong nami. Nakauyos mo ten ni June kad nagmacho. Wow! Napaara ko pa kang kuha na kan naprusak ti barukong. John, nasapsapal ako man panagamamuta. Hindi ka, sige ko ma, tinagbaling na asawa. Gabutam, datatag bagay, di ba? Padasin ta mamat manong, kalagang padasin ta. Salang basta padasin, arami din ta. When manong nami nakatakder kami pailaing inidamo. Nakalalisto na regreg na uksub ti arawatan mi manong. Nangruna kanya. Talakalisto nga ni kat manong name. Saan akong nga nag-short, saan akong nga nagpantalon. Nitikat nagbestida aklatan. Nakatakderak manong name kamayatan nga adan ti ulo ni June iti mansanas dagiti dua mansanas di barukong ko. Nagmayat manong name ti araramidan na. Oh, June. Manong June. Manong June. Naglaing ka. Awan ti mangot kong agat sigarilyo ng agat arak. Oh, nagmayat, nagbanglo ka. Oh, Manong nemi, sinakroy na ko ngayon paibda. Iti kama. Manong nemi. Naawan up na. Ngim nalagda. Nadalos mo at manong. Why? Iti parang paida na kaniyak. Manong nemi nga naguyaoy dakiti tuwasak. Amo kun no anyat aramidan na kuna. Tadi ikalawan at kayang dagiti sakak. Ket addan ti ulo na manong nemi. Iti nagbaitan dagiti lupok niya. Kunakto pa yung aming nga kanan na. Iso na dinalos sa kanalaing. Binugkuhak kanalaing. Ngayon talaga manong nemi. Nagpisaw-pisawan. Tay-tay pa ilaing manong nemi. Nga talagang burburak at burburnok. Kasta onay manong nemi. Di panang sapsap no kanamore ko la surot ti patong. Oh, manong June. June. Oh, June. Oh, June. Ingatok nga insabat, manong. Tanapanan tirik na. Oh, naglaing ka, June. Oh. Oo na yun, manong tisarak na pa itidila na sa pagkutsi-kutsyan. Sa nang tisip-sipan, nut-nutan manong nagmayat. Uri ko lang surot ti patong ko. Oh, June, panak manin. Uri nga taan yaman nga oras bigat aldaw malen rabii parbangon kastoy manong nemi ti kaseks ko. Naglay nga nagwapo nga nagbanglo. Wen manong nemi saan kun nga pinanunot nga si asawa. Saan kun nga pinanunot manong nemi adak kalabaso ti Diyos ti araramidan mi. Naging ka manong nemi nging maton ti ulo na di magas iti barukong ko sana inamalamanen di iti lips ko manong nemi ang pag-isumot na mariknak tinatangkin nga nabarakit insagad na ano. Oh, John. Nagatidog, nagtakay. Oh, super. Oh, June. Saan ganito nagbabawi? Gabotay tayo kay Tiragsak. Uri mamin aduka. Sige, palupusan mo ng tirik na mo. Oh, sige, halo. Paano ng June? Oh, June.
kinayat katakmanin manong naming ito talaga nga nagburnok man ng tiriknak. Oh, John, ituloy ko. Sige, ituloy mo. Oh, ituloy mo. Kahit ko, pututan na, John. Nabarbarin na lalaki kit guwapon to. Tanto pakalaglagi pakeng ka. Oh, pututan na. Oh, oh, John. Oh, John. Paano ko? Nakapapauting kang panagkinayat ket manong nakabarbara nga nakaadado. Nagitin na hinuwarasiyo ang sinama nung nimiti uneg ti kuweba. Sabi ko ba, tagbalin na kung nagtinakim ko. Kapertil ko. Wen, kat saan nagagpaspasagid kini Pedro. Aging ganjak agsikog. Hujun. Alam ay, saan ko latang uksopen? Uksutin. Ang mga no, tarindanong. Saan? Sakto may tirumabaho. Sige. Ulit-ulitan ta, June. Tapos sigurado nga mapututan na. Sigurado ka nga nga siya tingin putot nagsikog ka. Saan nagtupay lang paspasakit kinilakay ko. Maguray ka. Apay. Anta asawa mo? Anta na. Iniinaon na kim sika. Dadatakilin na itiputot ko. Ayan eh, misis mo. Tagano ka di. Saan ang tagad to eh? Tagano ka. Basta. Allah. Magawid ka ito nga rodin. Kat saan ka ito nga makita. Saan nung mailiwak. Hindi, tawagan na lang. Kalpasan ita. Maybe next month. Umayag tumanin. Uno. Kaya't mo. Panawa mo. Nilakay mo. Tay kasera ka. Ha? Isa nung nagit anak ko. Huwag gaya man niya. Basta, tawagan ka nung mailiwak. Uno tawagan na. No, at the time mo. Sige. Arami din tamarin. Ulit-ulitan ta. Ay kaya, at dapat lang pigsata. Intulod nak manong name ni June itinang ibatsak kang kuha na itay nga nang iparkingan na tikotsen. Sakbayan di mo sa hangkak manong name nakapapawat manenting kampa nag lips to lips. Mabiglan. Ano ya? Nung saka ko naruwar na tiwalit naman. Bakit masapol mo? Nadulahim kwartam? Baknang ka? Nakakutsiat na ron. Hindi baknang ka. Oh, 3,000. Meaning I love you. Binayadan na 3,000, 3 rikos. Pwede mo ba yan yung pagyamanam? May pera ka na. Hasta o, nagpaitiragsak mo. Di ka pa sagsagit kinilakay mo ha. Agsublyak tumanin next month. Manong name hindi kawid ak dito balay at dan kita anak ko. Napana maya? Inyag ko dito yung nakitubing na ibatik kang ganada papanak. Apekstat lang Anat lang makita yun. Kala naban nga si Mang at iti nangato nga bantay. Hindi matnanang. Haya po. Lalala ka rin kita. Yung gano'ng kasukunin dyan asawam. Babaan nyo na ta. Iya po yun ay di na Pedro. Baka no, umaydan tumanin ituludan. Maplat tumanin ti Bartek. Mangbagman ta masango na kapain ako masangoan niya. Nga ko Dapay aya. Baka no hampakid tumangkay ng kaputi na artem pakid kaputi ara. Ubing matpalang ti asawa ma. Kapigpigsaan niyo kumaykat. Ay, sa umatin ti interes ko na.
Kastamat kami di anak yo. Mamartek, naglingang sigarilyo, ore kadigdigos na, agat harak kadagat sigarilyo latta. So, ngagsapol ka matid sa balik, kasta? Tapi kung marami ito kaya, napintas ka, Carol. Kaya ado nagila kita krusonada ka. Amang noon, narugya mo ng liniputan ti anak ko. Nanang, nusik ako matisyak. At akati nga radragsakyo. Itikas, iti anak yo, nisot ko mat asawa yo. Ibagbaga ma. Bagbagaan nyo pa eh. Nakipete inana. Di nakipay pagtsen. Sakto kid din. So nga, nung sangang balbali di anak yo, talawan mi, karigitan anak ko. Lahat nung sumapul ka, walang sumakitan nakat sa bali lalaki, kasta? Huh. Ang damatrasong ko eh. So, ang bagbagaan nyo dyan, anak yo. Nung sangang balbali, talagang mga alak, kasukat na. Ketpud no manong nemi, adalaman terabii, hindi kastaon iti taol di kiti aso. Hindi lukat ko ti silaw manong nemi ti sango. Nagita, ore lang duat mang bagbagkat iti asawa. Hello, apo, mabiglang tinukot ko diri daw. Hindi lukat ko. Pakisarek basitin, paiday yung latataso pa. Hey, apo napalaruan na timino. Taog lang ang taog. Bisis, nagaman na ka na kayo. Bagbanta, di kang arog mailiw. Kaya di na kan samat masangon lakay mo. Anit kahit mo sawan. Kang ganayon sa amin na kasto ni Pedro. Nagsayangin, nagpinas ka mat ngarod, misis. Agayod kayo. Ladang magbagayo. Ang kamangano din. Ang imnos pagarigan ta at masapol mo, misis. Aguni ka lang. Taore yung padasin na numataan manong kunong na. Kinusilapak man. Oh. Pamparakon pato. No pumatulak. Pambarak mang patol tigas padlat asawak nga napang nakagat arak kadagat sigarilyo. Wala ito nakasara ka kung tigas kinitsyon mo na. Manong name pinanawak latan ti asawak, iti ba, supa, iti salas, at nagsublin iti kwarto. Init agring ti cellphone ko. Ah, ni June. Hello? Hello, kumusta? Nakaring ka? Babayin ka pati ring cellphone mo? Haan? Nariingak nga po taol di kiti aso. May dain durdo ti asawak. Nataymanin ti barter. Kaya na nga rin. Ada ta salas. Ito sopa. Sabi nga nakatawag ka. Kahit kulay pa kamuking ka nga nakadano na ako dito eh. Adayot ayan nyo. Nagas ka sara. Hindi ka matiyan ti trabaho ka. No kayat mo. Umay ka. Ha? Ano nga ti pambarko? Papanak? Kita. Nagdisyudad ko naman. Tasyudad mo tiyang ko. Nag-shopping ko naman. Di ba next month kang umay to'y? Kaya numailiwak kang ka. Sikat umay. Sige. Kinaktulat tang. Numailiwak kang ka, di umayak. Ngam kang kanayon akmet nga mailiw man. Agmay mesaan, iti kwarto. Ar-arapan, tinamasamak ka na kamitay. Nagbara na kinibibig na. Nagbanglo. Nagmayat, panang kagat-kagat na, tuwaman sanas ko. Naglay nga mangan. Mangmangan mo't nung ati asawak idi. Yung sana kasjay. Iba. Sabsabali ni June man. Gusto lang ti mamas pasamak ti asawak. Talagang talawak. Saan ko lang pagpagapo ka nagitanak ko.
Nakasaysayang kang peso. Pintasak, nagbangloa. Mamartik ka din, nagkling sigarilyo sa asawa. Paunay mata. Kabigatan na manong nemi, hindi makariing ta asawa, hindi makadigos. Ito sa ranak man. Ana? Ito sa ranak man kunak. Ana, ito sa ko. Pamigat ha. No, ada pamigat ha. Tapi kung mau pamigat. Dentad mo kwarta. Ngatan ko ti pamigat. Magkastas pa nagsusugbat mo. Ha? Agbalbalo kan, Pedro. Peter. O agang kong to Peter, ano? Anta pakaragsakang aramidem. Anta kahit mo kuma. Isang ng muntang barbarta katag sigarilyo. Ikatay mo sigarilyo. Kabang bagsit. Tamang pa lang ibagam di kita. Tuwan ita nga bagak ang hindi pa lang madi. Karigdigos ko. Umay ka makiti. Di ka digdigos mo, kakarakan tulata. Isardeng mo tagsigarilyo. Sa isardeng mo uminom. Ori sublin tumalat uminom basta. Basi-basit lang. Pagustuhan ka. Kinaman tilangam. Di ka pa nagpapukis. Di mo maahitan, barbas mo. Lakalaklakahin tilangam. Manulat taon mo. Nagkuri ka. Abang mangmangin ko tikas takin ka ita. Napunuanak nga ruden. So nga balbalagan ka. No di mo balbaliwan tikas to yung piyak mo. Ha? Baka talawang ka. Natakunam. La, padasem, la, padasem. Toko. Madamag ko lang ito sa baling lalaki di piyak mo, papatayin ka. Nagsayang tipindas ko. Kapag kami nga, tsak man mo, anak kinayat ko king ka. Kuri ka. Apit ka sa pagsasamita. Nauwa ka karoden, napunuanak ka karoden. Gusto nga ulitek. No saan mo nga balbaliwan di piyak mo? Dumteng to di gundaway. Nasa anak to nga makikita pa. Imalati iti asawak manunemi iti balay dagiti katugana. Sigura sa di agsapol ti kanan na. Kabaybayan. Kapaan ko na, inrupat ko na kitilabaak manunemi. Sa ako na pa naglaba. Nakalaba ako, nakasalapay ako, manunemi, awang piti asawa. Ay, panagluluto manen. Pangal daw manen, nakatamanin ti sidaan, imbag at dapel lang nagkamata pagbagasan. Saan ko pa yung naksay manong namin itataluribo nga inted ni June. Namang kitita, talipa pa, namang kumitat mabaling nga luto na sidaan. Yung matangak manong namin ito ba bukel nga bangus. Sigangat. Sa akong to iprito na may isa. Tada pagsagsag pa ko na. Apo. Di sumang ba't asawak man. Pag-iso nga. Nagkimas na tutuan mo sa dayan. Bakit? Ha? Nanganak sa diyan dayan. Nanganak bisinak man. Dadag paglaingan. Mangan. Sardi mo man. Tikas na pa nagsaso. Abay na kabaybayag ka. Kinasasarita nak ni nanang. Kahit kaskeng ka. Balbaliw ka mo na. Ito saan nakapatsyan? Ninanang mo't patsyan. Imbagam ka nuking kuha na. Nano saan nakabalbaliw ka talawan na. Kahit imbagam mat ka nga. Ha? Nagita sarkan. Tamangantan. Tigito bing. Pinanawag ida yung nanang. Sa deda naman. Manda na ito Sige. Nagsama tamang ka na imas na luto Kas kaimas mo. Naimasak ng peso. Nga maupulos ganas ko. Nusi ka. Napata, among ka din nga. Kakasyak lang ang mga ibtor taangot mo. Baamon ta pa. Tanya. Santun. Ipaneknek mo.
Sakan tula maka-score kanyak no maipanagnek mo. Kabigatan na manunaymi agrubrubat ti asawa. Saan nga na iminom tinabi? Ngimsang ko piniskor. O rin saan ka minom, agat arak kalata. Kanagat sigarilyo kalata. Teko na kon, indon awan ti maangot kong agat arak, kagat sigarilyo, pagustuhan kantun ko na. Nagrubrubat, papanam. Nagtrabaho. Very good, very good, very good. Pagtrabaho ko ngay. Sumurot agad tataan doon. Construction. Dapat lang. Ha? Usaram tapigsan. Ti kinalalakin. Aglengit ka tap dumaylengit mo ta agat arak tabagib. Ha? Ken tap adda pa kay ranudan. Dagatang di bagas, dagatan masida. Makalawas manong name. Pidagsweldo. Pa-score na katawitan bakit? Dito sweldo na Tsaka dibot ko na ka. No saan kan nga gat sigarilyo, saan kan nga gat arak, pagustuhan nga. Sana mo na minuma. Hampay na ikat, alcohol. Iti bagim. Ganyan-ganto mo nagpapukis, paahit, nagpagwapo ka. Sa bagay, oraan aramidem, saan ka matagwapo? Sabi ko, kinetak. Dahil nga tinakailuwamak, nakailiw anak eh. Magbagada nga nagasat ka, napindas ta sawam. Siya kung malasak, kapot asawang gwapo ta asawa. Ngayon mo, ura ang gwapo, no saan ka nagsigarilyo, saan ka uminom, ha? No kang kanawin ka nga nabanglo, gwapo ka. Sige. Oray mo nga may katamin nga ko. Uy, basta linit ka, agpalinit ka, tapos rumwar. Uminom ka titanom, tapos maplasan tang iwat mo. Kasla mo lang, bagang kubeta ting iwat ko. Ang kubeta, astray. Ay, magsiksigarilyo na. Mulmul kang ti candy. Madalat ta. Hampay nikat, digit nikutin, tamagim. Sige, ba yan? Dalusak ti bagik. Tabarbarang nung pagustuhan na to. Anong name tinawagan na ni June? Napanak mo. When? Napanak manong name katsamot mo na nga dayo timbaga na nga yan na. Kat inahalanak manong name ti pagkasaraan. Oh, June. Dito ita. I miss you. I miss you too. Kumusta nila kayo mo? Nagrini ta saan ko pagustuhan. Insar din mo taginom nga nagsigarilyo. Yung makaslagat arak lata. Slagat sigarilyo lata. Ket, naguna. Sakit talaga pasagid kang kuhanan no. Agsikok ako. Kasta unay matmanen manon nemi panagpapas mi ti ragsak. Ragsak kini June. Magusto kla unay manon nemi ti panang digos na kanyak kadagiti agkakabarang agik na. Ti panang kinikinip na kadagiti mansanas ko ti panangan na manon nemi orek la maminduang ngag-climax. Sakto manin may katlo manon nemi no anta ti katengaan na nagbayo nagkabalyo iti nabaw. Sakam tumanin agsamat. Nangruna manon nemi no siyak maten iti aking nga to katugawak isunang iyukuyuk ko. Oh, John, sikala ko man tinagbalin nga sawak. Okay man ta? Basta agtalinayat ka dito eh. Sangpatan ka. Agpakadak kang ka pa nagtrabaho sa kanto sangpatan. Hindi masapon nga gawidak. At asawak kan ti anak ko. Sa mo kaya na panawan? Diyak kaya na panahon at asawak ngay.
No kumatawan ti asawam, mayata, madamat asawam. Di ka mabukbukudan. Kastulat ta. Sige. Dua bulan and manong talaga na pala. Dato pakalag-lagi pa akong manong nahimi kini June. Makas pagarigan tagsina kami. Uwain. Kimatang akta pregnancy test manong nahimi positive. Tap na sigurado, inuray ko ito may 3 bulan. Talaga? Positive na talaga. Pinita nagsweldo manong nahimi ti asawa kirinyawat na kanya. Awan surok awang kurang na. Sweldo. Makaiskurak nga tawad itan. O naman? Agat kandi? Baka marunot ng ipon mo, agat kandi ha? Lumabas ka man? Taman, ang utag man ti payud mo? Di ka pa nagdigos. Inaktong digos. Paiskuran na kita na. Sige. Opo. Lahan tupay, digos. Maganda tupay. Paturugan tupay. Nagtandak tatap no maaramit na ti kay kayata. Opo. May iliwag kang kabakat. May iliwag. Pinugustuwak ni Pedro Manunim. Ta siyempre, asawa kisuna. Nga may diferensya ka talaga. Nalalaing nga talaga ni June, man. Nagruna kita. Ano na nagpaot nito. Gumanat. Insyot na sigod, man. Kaslawan na rin na. Dakdakil kami dyan kuka ni June. Imun una manong nami na nagparuwar na asawa. Nalapas ka? Sige. Sampay. Abay, tamang pay lang ha. Saan nga sikat mo muna? Okay na. Okay lang tan. Unang si Karo doon. Di ulitan. Mantimot tan. Datat maalaalam nga minti inom. Ang saratan ko ba na? Hamat nga mamimpinsan ka. Nga makapag-recover ka. Kasano ka nga ron din? Okay lang. Tinasing ka napagustuhan ka. Tumparbangon na rin, maring mayaton. Sige. Pinarbangon nak ngagpay sumanong. Imuno na akmantan ni Misuna. Anong name siya mismo tinang tawag kini June? June? Yeah. Mailiw ka? Busy at kita eh. Next week. Stunan. Ore tayo. At dan bakalaglag paking ka. Hanya? Talubulan ng tibiskog ko. Pinagusto nilakay ko dalabigan ti parbangon. Saan ang nagsisigarilyo? Ti asawa. Nagbalabaliwan. Iso na. Saan tang napatpadasin manong? Isartingtan. Sigurado ka. Sigurado ka. Kasano namamon to di asawa mo? Saan naputot sikog mo? Manang tumaman. Kasano no saan na kang ingas? Kachat kang ingas na. Makambunto itan, no, mapasama. Tawag lang tawag, idi manunemi pang pangtanak pa'y ibaga na ngagpudno kinilakay ko nga na napasamak mi. No saan ako man lungkot. Black kun man. Makamutan. No, umay dito kat sa pulan na nilakay ko kuna. Hustunan. Tigas diya nga napasamak. Tadyak kayat nga makapungtut unay ni Apo Diyos kanya. Kada kami. Tama nga nagdesign na kami. Nagpagpakawanak nga ron kini Apo Diyos manong kanit tinalimit nga nagpagpakawanak iti asawa. Irita,
Madlaw nang dumakdak chat ko. Uy, makataluak na puto ta. Masigog ka? Uy, nagbalinday di. Iti parbangon. Hala? Kaya dati ko man maram ng tultuloy ng balbaluin. Pedro, Peter ko naman. Peter, itultuloy mo ng tagbalbali. Ha? Kanagagagat. Samon nga sublian pa itag sigarilyo. Oro uminom ka, sagpaminsan. Pakikisama ako nada. Okay ma? Okay, Carol. Nakamipinas ti kastoy. Nagrigat mo't ka, tirana mapartek. Iso nga, alawan, itultuloy kong nagbalbalyo. Keta, adan tunay katlungan nakta. Pinagbaling ko anong naming premature. Tapito pa lang ang bulan ko nak. Ngayon talaga, nga may kasyam nga bulan na yun. Nga dati ka po naman nung nami noapay nga ganasaritak ti doktor. Numabalin. O sige, wala ging tagsalutsod ni sis. Nagwapot anak mo ha. Lalaki. Nagputaw. Kaslasamad nga putot nila kayo mo. Tinaputot ala. Gusto nga pagbalin ng mga premature. Doktor. Okay lang. Nakita nila kayo mo. Di kaag bagay eh. Hindi makita man ang name ni Peter ti anak ko. Wow! Naglaing kan Pedro. Nakaputot kat mistiso. Yaman ak manong name itakas-lawan panagduwa-duwa ti asawa. Ngayon di makayawit kami manipod sa ospital kat may nakinita ti katugang kang babae. Saan samad nga kinita na? Nanitikat siya sa wananan. Putot ka di ba't lang data ni Pedro? Kawan. Siya ti malaan na. Saan nga ni Pedro? Di kayo maragsakan daan tapo ko yung imalakan niya. Dagiti ito ang apo ko yung inaw ng anak mo. Imalakin ni Pedro. Sabagay. Lagat mayat-mit Tapno makaanak kay matigwapo. Ay na. Yan talaga kanimat lang ang putot ni lakay mo. Ninanang mo ito sino kumamatay ang putot na saan ni Pedro. Ito na karoon imalakan niya. Sakti na kayong ingas na. Aging kakanag ito'y manon name nga nakailan ni Johnny. Jan. Ni Johnny. Johnny manong name din panagan ko. Kaya nagtultuloy manong name nga awan ti panagduwa-duwa ti asawa. Nagtultuloy manong name ti panagsing-singpeten ni Pedro. Nagtultuloy siyempre. Iti panagpagustok yung kuha na. Kasi siyempre mailawak mo saan ba't nga agat sigarilyo? O rin naman sa kabasit no nga angutan agat, arak, ng nabanglulat na. Aging ka na gito ay manunay mi kahit limit pa laing tipagkaseknan kay ni Johnny. Aging ka na gito ay saan nga nagsapat pa, tidalan mi kinitsun. Nadyak tula mo, baka kita kam tumanin. Ngayon nakita kam tumanin, saan kuntun nga ramiden? Ken kidawan ken kuana nga padasen tamamet manong. Dahito manong name hindi pagkasalita kagyaman naklaunay ti anos mo nga nangibasa ket sapay kumat at damat ni batik nga balaag uridan no daman kadagiti padak nga nagbuya. Toy nga dagyaman nga pagaya mo Carol.